So ayan guys, maggagawa na naman tayo ng panibagong vlog natin for the may pigeon. What the fuck? What? Ito, magbubuewing tayo ng ating young birds sa pang south. Ito, may nalaglag. Yan ang young bird natin pang south. Bali ano sila, 11 pieces. First batch. Viewing natin sila. Ayan guys, bali ito yung bago nating harvest na ibon galing sa ano natin, sa breederan. Ayan yung mga yan. Hiniwalay na natin kahit ganyan palang kaliit kasi natuka na yan. Pwede nang ihiwalay. Makakatuwa na silang mag-isa. So ayan, tayo magbubuewing na. So ayan, bubuewing natin sila. Yan yung mga young bird natin for the south race. Ayan na sila. Meron pa dito natira dalawa, ilalagay ko na rin yan dyan. Ayan nga guys, inailagay na natin sa viewing section yung ating mga young bird for... Oh my God! Wow! The south. May natira tayong dalawa dito, ililipat na rin natin yan. Tapos yung may dalawa tayong alpas, yun yung first batch nating ibon. Bola lang yan. Ewan ko kung nasaan. Young bird din ng pang south yun. Sobrang init. So ayan, ito na yung pang summer natin. Summer and north. Ayan. Lahat yan, naalpasan natin mamaya. Paikutin natin yung mga yan.
Balik kukuha pa tayo ng isang kulungan para dun sa dalawa nating ibong natira sa loob ng ating loop. Hindi sila kasi kasya. Ito yung ating breeder. Huwag natin to. Ito ating ibon pang south. Bali na nga yung pangalawa nating cage. Para dun sa dalawang ibon natin. Lilipat natin yung dalawang ibon natin dito. So ayan na, nakalipat lahat sila. Kaya yung dalawa nating ibang pang south. Crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly. Yan yung sa ano natin, North and Summer. Young bird. So ayun yung mga naka-viewing natin. So ayan guys, okay na sila. At nagpapasalamat din ako sa ano natin,
sa Panginoon dahil kahit ganito nga yung crisis ngayon, yung gawa ng pandemic na yan, eh nandito pa rin tayo at hindi nila pinababayaan. At kahit papaano ay nakakausad ang ating pang-araw-araw. Ayan, mga bata. Kaway muna kayo, kaway. Oy. Oy, yung goy. Oh, kunin nyo na yung checker na tinuro ko kanina. Ayun. Ayun, nasa taas. Yan. Yan, oh. Ayan, binigay ko na sa bata. Oh, pasalamat kayo kay kay Brothers Loft. Salamat po. Babalik pa kayo. Ayos yan. Sumali na kayo sa club pag laki-laki nyo. Para maganda. Tuntua yung bata, oh. Saan ito galing? Ha? Saan galing? Baka mag-away yung Sandra na. You know I'm gonna get. O mag-away Galing yun kay ha. tropa. Saan galing yan? Palahi. Uy, kanina yung kalapat eh. Dito po. Ayun ko Hindi, sa kanina yan sa inyong dalawa. Yan. Yan, Yan, oh. wala na, baka mag-away ang dadlin, sinasabi sa'yo. You know I'm gonna get. Tama